Masamang panahon na kaaapekto po sa kahanap buhay ng ilan sa mga mangingisda sa lungsod po ng Dagupan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Hindi alintana ni Kuya Simo at mga kasama nitong mangingisda ang ulan at tuloy sa pagsasaayos ng kanilang mga lambat sa tabing dagat ng Bunuan Tondaligan sa Dagupan City kahapon. Hindi umano sila pumalaot, ngunit titignan umano nila ngayong araw kung kakayanin ng kanilang bangka at mga kasamahan na pumalaot para makapangisda. Bagamat mahirap dahil wala umanong kikitain kung sakali, ay mas mabuti na umanong unahin ang kanilang kaligtasan at maiwasan ang disgrasya sa gitna ng dagat. Okay lang. Bawal. Bawal. Walang kita. Hindi rin naman umano sila papalaot kung sakaling magbaba ng abiso ang otoridad sa oras na lalo pang sumama ang lagay ng panahon. May ilan din kaming nadatnan sa baybayin na nagtitinda ng kanilang mga huling isda at lamang dagat sa kabila ng malakas na pag-uulan at hangin kahapon. May ilang bahagi rin ng kalsada ang may tubig baha matapos ang pag-uulan, kaya naman hinay-hinay rin ang mga motorista sa kanilang pagbiyahe. Sa kasalukuyan ay patuloy pa rin ang pagbabantay ng otoridad sa lagay ng panahon at pinayuhan ang publiko na manatiling nakatutok sa abiso ng uukulan para sa mga napapanahong ulat ukol sa masamang panahon. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.